Hello, Sam Globes. Good morning. How are you? Thank you for visit me again. How's your channel? Thank you. Good morning. Good morning from here in our country. And maybe it's evening in your country. Thank you. Thank you so much. Yes, I have globes. Kanyang payatot, my dear. Kanyang payatot. Good morning. May buntag diha. Oo, maulan. Grabe. Kaya hindi ako naglaba. Pero hindi naman grabe na, ano. Gabi lang siya malakas. Kapi. Thank you so much. Sam Globes, where are you? Thank you for visit me again. I have no gloves now. I did not use gloves. Kahilig ba yan sa gloves? Magsiging yung gloves daw. Bebslin, Gopa. Good morning, Gopa. Kumusta dyan? Maulan din ba dyan sa inyo? Dito hindi naman masyado. Slight lang. Si Spanyang from Gopang Bebslin. Naglibot na yun si Panyang. Gopang Babes, naglibot na yun si Panyang. Kaya di mo na yun mano ngayon. Start na yun maglibot ngayon. Thank you so much, babes. Gopang Babes, sis Bebslin. Last morning, ako dyan pa pala. Start ng libot ni Admin Panyang. Pinuntahan ako ngayon si Admin Basti, saka si sino pa yung nag-live ngayon? Si Liti, nagsasayaw si Liti. Good morning, good morning. Uy, nakikinig ako. Anong ginagawa mo, Admin Panyang? Sam Globes, where are you? Thank you. Gopang Babes, okay lang, Gopang Babes, start na ng work mo. Thank you so much sa pagdaan. Nakikinig pala si Admin Panyang. Si Admin Basti, hindi na gumalaw yung laruan. Tinutok na lang, napagod na si Admin Basti. Mami Pearly, lagyan kita ng jacket kahit nagmamadali ka. I know marami kang sinusuportahan. Thank you so much. Lane, good morning. Good morning, Lane. Bigyan love shoutout sa lahat. Lane, thank you so much, Lane. Bigyan din kita ng jacket. Kahit hindi kayo magtagal dito, okay lang. Okay lang. Ayan. Salamat. Sis Lane. Kumusta kayo dyan? Ang umaga nyo malamig din ba? Kaya kailangan natin ng mainit na kape o mainit na gatas. Salamat. Sexy Pearly. Sana ganun ang katawan ni Pearly. May kanta dyan si Pearly. May team song yan si Pearly. Bagay sa kanyang kasiksihan. Gopang Babes, Lane, thank you so much sa Admin Panyang. Ang kanyang kanta ay Pearly Ship from the ocean, shining in the sun. Ayan, si Pearly. Mami Pearly, hindi mo naubos yung kanto, no? Baka maanghang kaya hindi niya naubos. Pearly ship from the ocean. Yan ang team song ni Pearly kasi sexy yan si Pearly. Shining in the sun, cover and the shore. Thank you so much, guys. Hindi na gumalaw yung ni Admin Basti. Ba't di na naglaro si Admin Basti?
Oh. Nakita ko na yung darling ni Admin Basti. Shoutout sa kay Admin Basti. Ang ganda ng kanyang sunshine. Shoutout Admin Basti. Wapang babes. Thank you so much. Sis. Line at saka say, Mommy Pearly. Thank you, thank you. From the ocean, shining in the sun, cover and the shore. Yan si Pearly. Si Admin pa niyan, talagang click na click ang mga laro ni Admin pa niya. Pag naglalaro yan si Admin pa niya, nako. Si ano naman, Admin pa niyang sikat na sikat sa laro. Kaya kahit magbalik-balikin ni Admin pa niyang, ganun pa rin karami ang views. May alam naman ako na sikat sa kanyang nila live si Ding Colorful. Ang lalaki talaga nung mga mga ingon kataas nakadagko so grabe. Nakita mo yan pa niya kay Ding Colorful. Lagi ang paborito niya ng Ding Colorful i-live. Na-miss na ni Ding Colorful. Shout out Ding Colorful nakalive siya. Ding Colorful. Nakita mo yan pa niya yung live ni Ding Colorful. Paborito niya yan ni Ding Colorful. Yung ganyan na. Ding! Naku, wow! Relate. Nare-relate. May makarelate nyo lang pa niya. Good morning everyone. Kagabi magdamag ang ulan. Ngayon, ano-ano na lang. Yung may naglalaba nga sa kabila. Eh, ako bukas na ako. Kung mainit na diretso ng init, ako'y maglalaba na rin. Dapat nga ni-schedule ko ngayon maglaba. Kaso, maulan kanina, baka dumiretso na naman ang ulan. Nako! Ayaw kong bumaho ang aking sinampay. Kaya, ako'y di naglaba. Ikaw Admin pa niyang, naglaba ka na ba? Okay, mga busy na kayo. Sige lang. Pag ako'y nagiinom ng kape, o kaya gatas. Gatas ngayon, alternate ang aking iniinom. Gusto ko yung nakapapasok talaga ang aking dila. Tapos pag ininom mo, diretso talaga sa tiyan ang init. Grabe! Oh, kurot itlog. Kukuritin kita ng kunti. Kurot itlog. Ang itlog ng buhay. Paborito ng lahat. Kurot itlog. Good morning dyan. Inom tayo ng gatas na mga init. Guwapang Bebslin, thank you so much. Bisibisihan ka na dyan. Alam ko. Thank you. Ayun, nasamid ako. Salamat kurot itlog. Nabutan din ako ni kurot itlog. I-joke na naman ako niyan kurot itlog. Alam mo, kurot itlog. Pag uminom ng kape o kaya gatas o kaya anong inumin lang ako maulan. Dapat sobrang init yung napapasok talagang dila mo ngayon. Ay! Diyos ko, Ginoo ko. Pastilan, paso yun ko dahil. Tasbig ko. Tapos nararamdaman mo hanggang sa ilalim na ang sarap ang aking iniirong patingin ng iyong itlog. Yan ang sinasabi ng darling ni Kurot itlog, aking iniirong patingin ng iyong itlog. Baka may pimples. Guwapang Gracie TV, tambay busy, may galap siya to. Thank you naman, Gracie. Thank you so much. Ayan, naglalaro din yan si Gracie. Maganda din yung live niya, mga laro-laro din yan.
Si Gwapang Babes talaga, kaya ano talaga yan si Gwapang Babes, talagang siya lang mismo talaga din. Ako hindi tumatalab yung laro sa akin tipid rin, huwag tipirin. Pag kayo may pera naman, huwag niyong tipirin. Kakamiss yung tipid rin ko dati, talagang magana ako, gumalaw-galaw mo ng mga upload. Ngayon parang ano na, slide na lang. Pag namimiss ko na yung mga kaibigan natin. Gracie TV, shoutout Gracie TV! Panyang wala ng momo. Ngayon, mami, oo nga, konti na lang. Kaya pala yung iba TV na lang. Grabe, pero pinakinabangan mo admin pa niya nga. Nakadami ka ng dollar Ako hindi ko tumalab sa akin, hindi ko marunong. Shoutout kurot itlog. Huwag tipirin ang pagkurot. Kurutin talaga. Gracie din Manay. Balang mo din naman mag-asawa, ang pangarap namin ang maghiwalay. Ay, nako naman, huwag kayong maghiwalay. Sarap kaya may kasama sa magdamag. Sarap kaya may kakurutan. Sarap kaya na may ano dyan. Diba? Wala dollar yun. Dami mga dollar. Yung 65k views, wala yung dollar. Nako, ako nga pa short lang, may muta. Pa short lang upload ko. May muta. Yun pa kaya ang views ng live mo na umabot ng 65k. Diyos ko, admin pa niya. Diyos ko, ginoo ko. Kapalit yun ang puro. Huwag maghiwalay. Purot itlog. Joke lang yan, sabihin mo. Joke lang. Kasi masarap yung may laging kakarutan. Ayan. Gracie, Manay Gracie. Good morning from admin pa niya. Thank you so much sa lahat dyan na bumisita nga nakisama sa akin pagkapi-kapi. Ito na lang ang style ko. God, every morning ako magsasabi lang ng good morning sa inyong lahat. Kumusta ang inyong mga umaga? Sana lagi lang masaya kahit mga pagod na pagod. Alam mo naman, ang araw-araw laging mga pagod. Iba't iba naman tayo ng mga busy sa trabaho, mga okay ang trabaho, kagaya ng kurot itlog, pasakay-sakay lang yan. Diba? Kurot itlog, pasakay-sakay ka lang, o yan. Kurot itlog, shout out, kape. Kurot itlog, pasakay-sakay lang yan si kurot itlog dito, ayan, sarap buhay niya. Pasakay-sakay lang yung sa kurot itlog. Shout out kurot itlog. Yan. Sa kurot itlog niya. Kaya, dapat lagi lang masaya. Ayan. Mainit din ba yung kape mo, Gracie TV? Dapat mainit Gracie TV kasi wala kasing sarap pag mainit. Ayan, si admin pa niya. Mainit ang kamay niyan sa dollar niya. Naku, nakadami yan sa admin pa niya. Naku. Ang daming mga dollar na umabot kay admin pa niya. Umabot yata ng ilan yung admin pa niya. Sana all. Kahit yung si Gracie, grabe din ang mga live niyan. Nakadami din yan si Gracie. Kung ako naman ay mag-aasawa, hahanapin ko anak ng mangingisda. Maganda daw sa umaga yung gabi yung anak ng mangingisda. Sisida ka, sisilin siya, sisiran kami. Hanggang hating gabi. Anday bibi, pobre yung vlogger gang. Kumusta na gang? Maing buntag diha kanimo gang. Kumusta diha? Di ba maulan dyan sa inyo? Nakabalik ka na ba sa laing nasod sa ibang bansa? Gang? Good morning gang. Ayan, tapos na ang kaharian ni Antay Bibi, pobreng vlogger. Shout out sa kanyang channel. Alam nyo ba guys, na ang ganda na ng bahay ni
Antay Bibi Pobreng Vlogger ang katas ng kanyang pinaghirapan. Ayan. At least merong nakikita na si Antay Bibi Pobreng Vlogger. Mag for good man siya, sigurado na. Mag kuya-kuya-kuy na lang na siya. No? Diba? Shout out sa lahat dyan. Naandyan ngayon, Gracie TV, Admin Partner, Bibi Pobreng, Bibi Pobreng Vlogger, kape na kayo dyan, Gracie, ayan, Bebslin ko pa, kape na kayo sa umaga. Ang sarap yata ng kape, lalo kung mainit, lalo na kung pagod kayo. Mawawala, marirelax kayo pag kayo nagkape. Kung ako naman ay mag-asawa. Gracie TV, kapi-kapi daw, Panyang. Anong ginagawa mo, Admin Panyang? Ha? Sisay? Sergeant? Sakit ano duman? Kung ako naman ang mag-asawa, pipilitit. Ay, pag umaga, galawin nyo yung mga shoulder nyo, ha? Baka nasobrahan kayo yung mga nagdaang gabi. Admin Panyang, galawin mo yung shoulder mo. Ganyan-ganyan, Admin Panyang. Kung ako naman ay mag-aasawa. Gang, Antay Bibi. Galawin, luhagon mo yung shoulder mo. Para daw relax pag morning, maghapon na yung relax ko. Pambibs, ganyan daw. Kung ako naman ang mag-aasawa, pipiliin ko. Ganyan ba? Para daw relax at ano na naman, malakas naman sa maghapon. Fight na naman sa mga gawain. La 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 la. Anong mga almusal nyo, guys? Bisibisihan lang kayo dyan. Pasilip-silip. Okay na yun. Thank you. Gapang Gracie TV. Bumalik ka na sa FB pala. Bakit dislike lang, hindi ka man nagtudo? Nag-post ka lang kunti. Anong almusal mo, Admin Panyang? Admin Panyang, anong almusal mo? Alam ko, busy na si Admin Panyang kakalibot. Sige na, Admin Panyang, libot na dyan. Okay lang. Ang dami yung panahon bibisitahin. Wala pa? Ano ka? Pasukan na kayo, Admin Panyang? Nag-start ng pasukan ng anak mo? Start na kayo. Ako, si Bunso, August 8 pa. August 8 pa, wala pa. Okay. Wapang babes, thank you, Grace, thank you. Sa Lunes, sabay-sabay na yan. Dito kasi, ang iba, pasukan na. Pasukan na, Lunes. Sa 29. Oo nga, nagpagawa pala ako ng uniform ni Bunso. Kasi 8 na pala. Gracie TV. Buti si Gracie, yung nag-asikaso yata ng mga anak yan, yung mama niya. Wala siyang problema.
Okay ng panahon dyan sa inyo, Admin Panyang? Hindi na ba maulan? Oo, busy naman mga nanay. Kaya tuduhin mo na mag-live-live, Admin Panyang, habang may mumo pa. Sa bagay, magbili ka lang ng data, doon ka mag-live sa school. No, Admin. Doon mag-live sa school. Pag nagla-live yata sa labas, ang laki ng magagastusan. Ay, malakas dyan sa inyo, kasi andyan yata sa inyo pala. Ay, ingat kayo dyan, Admin Panyang. Uy, bumili ka na ng mga needs ninyo. Pasiguro na. Dito naglaylo ng ulan, buti pa nga naglaba ako. Kaya pala, dito lang. Mga ilan ang binibili mo, Admin Panyang, na na load? Mga ilan binibili mo? Kasi parang, sabi ko, pag naglalabas ba kaso ang hirap din pag naglalabas ka, tapos walang connects, walang signal, sayang din. Dito nagtigil-tigil na, makulimlim lang. Pero at least hindi na maulan. Kasi maganda sa labas mag-live, halalo ko nagbabiyahe-biyahe, nasa labas kayo. Kaso minsan mahina din ang connection, yung signal. Si Admin Basti naka-live ngayon, parang lang niya, busy din yata siya. 99, mga kulang-kulang 100 na pa, 100 na talaga. Siya nag-live sa'yo kagabi? Doon din ako kagabi eh. Doon din ako sa'yo kagabi. Di lang ako nagtagal kasi antok na ako. Nakailang din ako doon. Crazy TV. Hindi, parang andoon kayo. Nagjujuk nga kayo. Oo, parang si Lulu Jans ngayon kasi ang salita, nagjujuk siya. Parang may pa-premyo daw yun ikaw. Sabi. Si Lulu Jans nga pala yun. Gracie TV. Okay lang, Gracie. So, sino ang dyan? Okay lang. Bisibisihan lang kayo dyan. Sana all may nagla-live. Sa bagay, kahit i-STD mo lang, Admin Panyang, matao naman sa'yo. Sa akin, mahirap walang tao sa akin. Ilang live ko na walang tao. Grabe. One time nga, may nagsabi sa akin na nag-live ba 1 week na kami wala connection. Kaya pala. May nagsabi ba sa akin na nagpunta siya lang nagpunta. Pero alam ko naman na parang mga style din natin na minsan alis siyempre kung may gagawin, balik naman. Joker nga, may parapol daw. May nga niya si Panyang nga niya, papremyo. Saya tawanan nga doon. Majok nga sana ko na ako din, sali. Si Lulu Jans pala yun. Pero nag-live din si Lulu Jans ng hapon yata yun. Naka-live din yun eh. Antay Bibi. Salamat. Kumusta na Antay Bibi? Ante-ante, naging antay na. Gracie. Yung sabi sa akin, parang nagsilip lang ba siya sa akin. Tapos, ako naman kasi, pag kung sinong pumupunta sa akin, binupuntahin ko din yung mga, nila, mga activities nila. Live yun, pinuntahan ko siya, sabi niya, Regen Vlog. Galing ngayon ko sa'yo, wala ngayon tao. Wala daw tao. Wala daw tao yung aking live.
Tapos sa kanya, baha din yung ang tao sa kanyang bahay. Sabi ko, ganun lang yun sa isip mo. Ganun lang yun. Go, go, go lang. Pag hindi ngayon, hindi bukas naman. Hindi ka ba naman magsawa sa mukha ko ngayon? Hindi na ako hindi na ba? Every morning na ako maglalay basta update. Baka na yan tao sa bahay mo, Agent Vlog. Parang na-shoutout ako doon na walang tao. Ang sakit naman, na heart naman ako, pero totoo naman, wala man talagang tao. Ilang live ko na nag-try na ako maglaro-laro, laro-laro. Okay sana yung kay Choco, naka 300 plus din naman ako doon kay Choco, pero ang hirap naman para alangan may balik ko yun. Hindi naman kami lumalabas na kasama si Choco. Nakakatawa. Okay lang yun. Ganyan lang talaga sa YT. Sa ipa nga, go, go, go. Kahit hindi ka tinupuntahan. Kapag Gracie, ayan sa Gracie nga, grabe din tao yan. No? Sumusunod din yan kay Panyang Payatot. Pero sa akin naman, okay lang yun. Kahit wala masyadong tao sa akin. Okay lang yun. Kasi para madali ko silang masuportahan. Ako pa na makalimutin na pa naman ako kung sino yung pumunta sa akin. Kaya minsan nga nililista ko para mapuntahan ko. Masuportahan ko. Naku naman, hirap naman yung pumupunta sa'yo. Di mo masuportahan, di ba? Kumakain si Choco video mo. Si Kulats nga, nag-ano na rin ang mga dogs niya. Yeah. Inanida din niya. Yun din ang inano niya, live. Marami bagang naalagaan niya sa Lane. Thank you so much. Anong channel mo, Lane? Yan ang main channel mo. Kanino ba yung si Lane? Anong channel mo, Lane? Kanino ka ba? Kay Bibslin ba yan? Oo, kahit ano na lang ba yan ngayon. Tayo nga kay Kulats. Kahit ano na lang pala. Ano ba naman yun? Ang nakatawa talaga ako, yung nakita ko talaga yung galing ko sa live na admin Panyang gabi. Nag-scroll by ako ng mga live. Naku, nakatawa ko kay si Lynn Sartan. Ay, sige, hello, darling. Thank you so much, si Lynn Sart. Shoutout sa channel ni Lynn Sart. Nakatawa ko admin Panyang kay ang babae, nakahigda ba siya? Naka-half body ba siya? Sige, mag-ingon-ingon na siya. Admin Panyang. Nagsige na mag-ingon niya ako. Nagigda ba siya babae? Sa kupatay, pati pala yun. Buti hindi pinapalo ni Lolo sus Ginoo ko Mario Joseph. Very proud, nagnganga rabang babae. Sa Isus Maria, basta lang makalive talaga. Ang dami ng mga style ngayon, makalive lang. Hindi na ang StreamYard, no? Pagkalimtan na ang StreamYard. Wala na. Hindi na masyadong ang StreamYard. Kunti na lang gumagamit. Muragi, Georgia, gani! Katawa, hagid na ako, admin Panyang. Uy, tinawag sa bato na, dugay ba ko sa imo, ha? Tapos sabi ko, grabe talaga ang tao kay admin Panyang. Sana all talaga. Tapos, sige, kung yun yung nana. Sus, nakangad tuman ko sa nagmurag, nag-ir-ir. Uy, yang mababaya siya. Ista lang nila yun. Pero alam ko na makitang-kita naman na parang half lang bagay ang pinakita. Sige siya, ingon-ingon nakahigda siya. Nakadupara ba? Nakadupa ba siya? Siya, naka-Kristo, ingon siya ba? Tapos sige, yang sus, magngangangara ba? Mura pag gilaming, naunsa ba? Uy, meron din nakatibak. Meron din nakatibak admin Panyang. Paigwad-igwad sa yung lubot. Pero ang grabe talagang tao. Uy, talaga naman. Daghan man ko mga ano nga na yan, mga butakal. Kaya ba lang admin Panyang butakal? Dagan ng mga butakal na nagnananaw. Mostly mga India para dami viewers, tapos may palipad pa. Ganun ba?
Oo nga, parang napapalipad sila nga ano. Ayo, yung babae ba ya, ano, tambokon siya, taga-India man ang gadyon. Indian yung babae. Uga-uga style nila. Mami, LDR pa rin tawag ba? Tawag kong malayong maging kami. O syempre, magkalayo kayo. Purot itlog, LDR yun. Syempre, pag malayo, LDR yun. Pag malapit, alam mo na. Tapos, kurot itlog. Siguro itlog, sobrang gano yan, relax lang yan. Oh. Nging. Nakadamit naman ng babae. Oo nga. Tapos sige, ganyan-ganyan siya, ganyan. Ganyan-ganyan, nanganganganga. Sabi ko, sus, hapman lang na. Nanlansi lang talaga sa, nagkuha lang ba, ng ano lang sa mga viewers. Oo, admin Panyang. Talagang sigurado, dudumugin ka admin Panyang. Ganyan ka, maghigda ka lang baga. Tapos lagyan mo lang, iihap mo lang, batawag yang kamo. Para bang kambing na nagsasalo ng ulan. Nagsasalo ng ulan, admin Panyang. Beautiful Life, Admin Cymix, my beautiful Admin Cymix, good morning, magandang umaga, kumusta na dyan, pangpaakit lang yun, oo nga no, ang dami talaga mga butakal, uy, ang dami po mapasok mga butakal, like, thank you so much, ingat dyan, Admin Cymix, enjoy life lang everyday. Ay, hindi na masyado, kagabi lang magdamag at saka mga ngayon lang naglaylo, sana nga, diretso na, hindi nga ako naglaba, schedule ko ngayon maglaba. Hindi ako naglaba, bukas na lang ako maglaba. Pag ano ko ngayon, tumigil na yung ulan. Tumigil na siya, kaya sabi ko, buti pa naglaba ako. Manay, magpauga-uga na rin. Iba na, gusto ngayon sis, Panyang. Oo, parang ano na, hindi na kung ano-ano na lang mga style nila, ang uga-uga pala yung ganon, yung na-scroll ko gano'n, admin pa nyo, na may ganyan-ganyan na babae, na half lang yung camera, nakahiga siya, ganyan, ganyan, tapos, ay, para ding inaano siya, nag-uga-uga, nakita na yun ni admin sa imix. Lensar, thank you so much. Kuroted vlog, thank you so much. Ganun. Feel na feel din niya parang naman talagang inaano siya. Nga, yan uso ngayon paktay, nakatambay lang till ends. Thank you so much, Gracie TV. Madali lang naman ito. Parang ano lang, alam mo yung nagla-live si Mami, hindi nagtatagal. Ang dami-dami kong ginagawa. Yung naman. Ano-ano lang, chika-chika. Alam nyo naman, kumusta. Thank you so much, Gracie. Okay lang, dyan ka lang. Yung isa nga nakita ko siya naka-broad shirt na maiksi. Pinapayagan ni Lolo. Ay nako, hindi lang yun admin pa niya, admin sa mix. May nakita talaga nakatibak. Higa-higa sa higaan niya. Nakatibak talaga siya. Siksi nga naman siya. Bagay naman sa kanya. Palabas Gracie, may umutang sa akin, Mami. Ibabalik naman daw sa katapusan. Maganda yun na. Kurot itlog. Maganda yun. Meron kang naipon muna. Pag end ng mundo, meron kang makukuha na pera. O, diba? Pag end man, may continuous ka pa. Utangin mo na. Madami ka naman pera. Pwede naman yun, basta hindi lang nakahubad. Oo nga, nakatibak yung nakita ko. Sa higaan niya, nagligid-ligid ba? Grease TV, say. May naalala. Nakalimutan ko talaga ang yun bagang medyo bakla admin pa niya. Sino ba yun na natutulog siya magdangag? Nalimot talaga ako pangalan niya. Medyo bayot ba yan? Siya hindi man siya bayot. Yung nademoni siya tapos nagsabay ko na nagbalik. Yung mga toys ayaw na payagan ni Lolo. Mid-po na lahat. Ay, kaya pala minsan ino-off na yung comments admin pa niya.
Naalala mo yung admin pa niya? Sino ba yun? Hindi ko na talaga makita. Kahit sa FB, hindi ko na makita. FB page, wala na siya. O baka inano ako. Higat na tayo mamanay at magpa uga-uga. Higa na tayo manay, magpa-uga-uga. Agoy, Diyos ko, Ginoo ko. Magpa-uga-uga talaga. Sino ba yun? Nakalimutan ko. Magdamag bagay siya natutulog na. Magpautog lang siya ba? Naka-ano lang siya, ano ba yan? Nakaboylig lang siya, magdamag lang siya, nakahiga. Wala na, di ko na makita yung channel niya. Kahit i-research ko dati, wala na. Admin. Protot dog, pautangin mo na. Pautangin mo na. At least meron kang tagong pera. Pag end ng mundo, may magbabayad sa'yo. May pira ka na. Live na si Espanya. Try na daw niya admin sa imig. Sabi niya admin pa niyang pagka-try daw siya. Magta-try na daw siya. Nako, wala may connection. Nako, pag nagka-connection yan sa admin pa niya, sigurado yan, mag-uga-uga yan. Uga-uga. Sana all may pa-uga-uga. Dito lang mami tambay. Sige lang, go lang kayo. Hello, Gwapang! Margit TV! Na may Papa Loves na Pogi! Ayan, good morning, good morning, good morning. Good morning, Gwapa! Ayan, hello, good morning daw, sabi ni Margie TV. Shoutout sa channel ni Margie TV, good morning! Ang babaeng walang kapagod-pagod. Kahit mapait-lipids man, ang dami laging ina-upload. Mapait, YouTube man, ang dami pa rin ina-upload. Nako, Diyos ko, talagang mapapasana all ka na lang kay Margie TV. Walang ligtasan ng dollar kay Margie TV kasi ang sipag-sipag mag-upload. Kanina, lagi siyang nag-ano ng smoothie ba yun? Smoothie, ayan. Tapos kung anong-anong mga inaano yun, mag-unboxing siya, yun. Basta, ang sipag talaga. Sus, Diyos ko. Kung tutuusin, marami namang, daming parcel lagi sa mga anak kong umabot. Gusto ko sanang isa. Mag-unboxing ka na. Ay, amot ka po yun. Margie, mag-uga-uga na tayo, sis. Ayan, masipag yan maglaro-laro si Margie TV. Dinadala na niya sa FB yung laro niya. Hindi na ako work na YT na lang ako. Ayan, marami kang pira sa YT. Ang daming nagpapalipad dyan. Sana all talaga. Ang daming nagbibigay na dollar dyan kay Margie TV. Saka sana all may papa. Logi na boss ko sa akin. Ang bait ng shoutout sa boss ni amo ni Margie TV. Ang bait. Hindi pastidyo Margie TV. Thank you so much na kurot itlog. Baka busy ka na. Thank you so much. Logi na boss ko sa akin. Ako naman hindi naman yata. Uy. Naku, mapapaano talaga yung Margie TV. Grabe, ang sipag-sipag talaga yan. Walang mapuntahan ng dollar dyan. Feeling ko nga, every month nagsasahod yan si Margie. Sumusunod yan si Admin Panyang, Admin Cymix. Si Admin Cymix naman, may business yan si Admin Cymix. Nagdodot-dot din. Marunong naman na magdot-dot. Nahawaan mo na, Margie. Nahawa na. Araw-araw magkarap kayo yung ginagawa. Di siyempre nasisilip niyan. Monthly din yan sa Admin Panyang. Naku, grabing views niyan lagi. Naku. Pagka yan mag-upload, mag-premiere, kaso lang tinatamad lang yan mag-premiere. Naku, sigurado yan. Tumudo kasi sa live, ayan. Sa bagay nga naman, pag live talaga, naku, grabe. Umabot ka naman ng halos 100 na views. Talagang, naku, naiwan ko na lang, dollar talaga naman. Pare-parehas kayo, mga dollar. Sana all talaga, ang daming dollar. Bumabaha ang dollar sa mga niya. Ay,
Ay, nako, sabi pa nga, hi, hayahay pa sa walay for all. Hayahay pa sa walang Andes. Sureball na yung pera. Pambili ng Andes. Sana all talaga. Tapos swerte pa sa lalabs niya, Margie TV. Talaga naman. Ay, nako. Sana yun na, Margie. Sana hindi maarte no, tulad ng isa mong palalabs. Ituloy mo na yan, Margie. Apam na ang ano mo. Say pa nga pag walang swerte sa una, swerte na sa pangalawa. Pangalawang Gloria. Ituloy-tuloy mo na. Huwag mo nang paano yan. Anuhan mo na. Babaan mo na ng shoulder. Babaan mo na ng shoulder. Huwag nang pakimi-kimi. Uga-uga na daw sabi ni admin pa niyang. Uga-uga. Shout out sa mga nandyan pa. Thank you so much sa pagpunta ng live ni Mami. Pag-chikahan kay Mami. Kurat itlog, mag-almusal ka na dyan. Ako, huwag masyadong magpakurot at baka mamaga yan. Malamig pa rin sa labas. Kahit dito saan, malamig-lamig pa rin. Kaso mataba kaya ako, kaya mainit ang katawan ko. Ronald Camilang, shout out, idol. Ronald Camilang, doon ako sa live mo. Maayong buntag dyan, maayong buntag. Mga kaano ito nila ni Cheryl Senaraw, nila Pibslin, mga kaano si Ronald Camilang. Nila Fire Tiger, mga kaano niya ito. Shout out sa channel ni Ronald Camilang. Thank you so much. Babes Lynn Bass, thank you so much, babes. Gracie TV, Admin Panyang, Admin Cymix. Margie TV, thank you so much for it. Thank you, thank you, thank you. Magandang umaga sa lahat dyan. Maayong buntag diha, kapi-kapi na diha. Diha, init gid kayo. Nabugnaw na lang sa akong tabi-tabi. Idol Ronald. Nabugnaw na lang sa tabi-tabi na ako ang akong kape. Tabi-tabi sa buntag, sa kabuntagon. Human trabaho. Tabi-tabi kadali. Trabaho na pod. Bawal yuning nanay. All around. Aray, nagtugab na ko. Tasa ko yan. Posta. Parehas tayo. Meron ka din ba ganito? Paborito ko ito kasi pre ito ni Starbucks. Grace TV. Ubusin ko na kasi lumamig na. Shoutout sa inyo dyan. Kumusta mga araw nyo? Sana hindi sing lamig ng umaga. Sana mainit na ang araw nyo. Kaso kay Admin Panyang daw, bagyo daw sa kanila. Ingat-ingat yan, Admin Panyang. Bagyo pala dito sa inyo. Pag maingay, Choco, wala naman. Ko. Shoutout 5 million in my Kobo. Good morning, good morning. Good morning sa lahat dyan. Kumusta na, mga kaibigan ko? Ayan, si Mami ito. Nagtabi-tabi, nag-joy si Choco. Ang lakas yata ng boses ko. Wala bang sound? Di ako marunong mag-sign language. Shoutout kay Eng. Ayan, di busy si Eng. Admin Cymix, thank you so much, Admin Cymix.
Sign language daw yun. Si kurot itlog, paggabi, ganyan. Ayaw ko. Hindi ko sasayaw yung admin sign mix eh. Mag-sign language daw ako, admin sign mix. Sabi ko, hindi mo ako marunong. Sabi ko, try ko daw. Si kurot itlog. Ay, si kurot itlog. Paggabi, kurot. Tapos, admin pa niyang kurot itlog. Natatawa ko sa'yo. Bata ka. Kung ano mo kay mami. Si mami oto-oto. Aray. Pasensya na ko guys, ganyan ako pag tumatawa. Opo. Sabay luwa. Ano ba yan? Admin sign mix. Pag sign language, hirap pala mag sign language. Naku, hindi ko rot yun. Parang yun ang buhay. Parang bulang kristal lang yan, kurot itlog. Kurot itlog. Ang pagmamahal sa itlog, ganyan o. Around the world. Hinihila yung buhok. Sinasabunutan pala. Natawa si admin sign mix. Ang hirap yata mag-sign language admin sign mix. Naku, tinatry talaga ako ni kurot itlog. Ganyan o, yung pangalan ni kurot itlog, di ba? Itlog. Kurot daw. Ayaw daw niya ng gano'n, ninihila. Hindi ganyan o. Tusukin. Tusukin ng nuloy kutsara para magano yan, kupos. Hello, kanang itlog ni Don Ronald. Thank you so much. Yan, bigyan ko ng moderator. Idol Ronald. Ayan. Tapos pag nagkupos na, imbis bilog, pag natusok, ganyan. Tatawa si admin time mix. Shoutout sa'yo, Don Ronald, kurot itlog. Ayan, sinusubunutan lang pala yung buhok. Ay, nako. Shoutout sa 3 million. Admin Panyang. Bisi-bisihan na yun si admin Panyang. Ingat. Kanang itlog ni Ronald. Nako, may kanang itlog din. Bakit kaya ang dami ngayong itlog? May mga itlog. Kasi importante nga daw yung itlog. Pag walang itlog, walang happiness. Admin Panyang, masaya ka ba pag walang itlog sa umaga? Di ba ang sarap pag may itlog? Almusal sa umaga, may itlog. Minsan, pag gabi, naisip mong kumain ng itlog. Ang sarap yan ng itlog, lalo na yung mainit-init pa. Kinig-kinig lang mama. At busy po. Sige na, gapang sign mix, okay lang yun. Walang problema. Admin Simix, admin Panyang, kurot itlog, thank you so much. Dahan-dahan lang ang kurot sa itlog, ha. Naku, sa magdamag. Naku, mauubos yan. Kanang itlog ni Ronald, ayan. Mahilig din yan sa itlog, diba? Ang kanang itlog dapat meron ding kaliwa. Kasi dapat pantay. Oo, gusto ko. Palautok si Donald. Nung sa naman ako eh. Aga-aga. Hindi ko lang bigyan ng si Palautok ha. Don Ronald. Alam mo ba yung words na Palautok?
Uy, wag daw magparaganyan. YTC support, thank you so much. YTC support. Tamsak host, mega love shout out. Good morning, good morning. Thank you, thank you. Ayan, natawa si pala, Don Ronald. Ayan. Kasi daw, pag ang lalaki, pag hindi nagkaganyan, birok, kupos. Kaya dapat daw moingon ana, na pala, para daw, hindi kupos, YTC support. Yan. Pag hindi daw ganyan, kupos, wawa, kupos. Hindi ko kuruting yan. Alam mo kung anong gagawin yan, kutsarain ang dulo niyan. Thank you so much, YTC. Shout out. Kaliwang itlog ni Don Ronald. Kurutlog. Ayan. Nagpapasaway na naman kasi. Admin Panyang, andyan ka pa ba? Thank you so much, Admin Panyang. Gracie, thank you so much, Gracie TV. Ayan. YTC support, thank you so much. Good morning, good morning, good morning. Wow, healthy. Galing nga. Very good, congrats. Iyan ang maray. Iyan ang maray. Ako, hindi ka kutsarain. Hindi ka kukutsarain. Kasi pag wala niyan, kutsarain ka talaga. Hindi lang kutsara, sandok pa. Papalakol ka pa. Admin Panyang, bisi-bisihan na si Admin Panyang. Thank you so much, 5 million. YTC support, thank you so much. Tatawa si Ronald Camila. Mga joke-joke ba natin? Oy, Diyos ko, sayo sa buntag. Kasi, pag wala daw joke-joke, ay, nako, boring and light. Ganon. Tulad din yan sa ganyan. Pag wala kang ganyan, nako, palakulon ka, kutsaraon, may nalang kutsara, medyo laylo ang sakit. Pag sinandok ka, yon na. Mamutos na. Pagbalot-balot na. Mawag yun. Basta. O wala kayo na, pamutos na taon. Suguri naglakaw, lakat-lakat. Daagi na dito sa kalasangan. Go to the forest and explore. Explore with the wild animals. YTC support. Salamat. Di ko lang bigyan ng bigyan ko na ng si YTC. Admin sa Imix. Ba't di ka na nagbalik admin sa sa labas? Nawili ka na sa yun sa unsay imong probinsya. Ako ang probinsya Idol Ronald, kanang kuan ko ay, mas bati ko kaya sinati na ko kayo ang magbisaya. Kaya nga akong amahan, gikan og Cebu, Bogo. Unya nakasawa siya mas bati niya, dito na sila. Unya ako po, nakapamasol ko dire sa, nakapamingwit ko og taga Bicol, kaya ani ako karon sa Legazpi City. Ayan, salamat sa Jackie. Sorry, YTC, support si Dictabi. Daldal kasi ni Mami, nakalimutan ko jacket kay YTC support. Thank you so much. Good morning, good morning. Ayan, salamat, suporta. Salamat sa inyong suporta kay Mami, kay Manay. Good morning. Sabi ko pa nga, good morning lang si Mami habang ako'y nagkakapi-kapi. Shout out sa inyo lahat. Sana lagi lang kayong good. Lagi lang kayong happy. And enjoy lang lagi ang araw-araw kahit pagod. Go lang. Go. Yan. Say pa nga. Sana laging, say pa nga ni kanang kamay ni Ronald. Nakaka 3 times daw yun siya. Very good. Good news. Kaluin taon og wala.
Oh, malapit lang, Leyte. Magkaharap-harap lang yan. Masbate, Leyte, at saka Bicol. Yan. Harap-harap lang yan. Magbinisaya lang tao. Kita-kita dire. Ang mga pasensya sa di makaintindi. Yan. Beautiful life. Beautiful life is also from Bicol, Camsor. Camsor yan si Beautiful life or Cam Norte. Alam mo ba, Admin Simix? Galing kami doon sa Camsor. Maghapon kami doon. Kasama nga namin si Choco. Dinala namin si Choco. Maghapon kami doon, naglibot kami doon. Ganda din na pala ng Camsor. Ganda din ng Leyte, kina Ronald Comila, mga na sila, waray-waray man mo. Ronald, mga waray sila, taga Leyte kasi. Kurat itlogan dyan ka pa ba, nak? Thank you so much, nak, sa laging nandyan. Ronald Camelang, Maayong Buntag, Simix, Admin Panyang, Gracie TV, thank you so much. Alisin mo na yung mo at salamat talaga. Bisibisya lang dyan. Gapang babes, thank you so much sa iyo, Gapang babes. Salamat sa tuwing umaga na andito ako, sinasamahan niyo si Mami. Kahit hindi masarap ang almusal ni Mami, minsan kapilang, wala akong inaalmusal, andyan kayo. At shout out talaga lagi sa inyo, sa umagang kay ganda. Enjoy lang, sabi ko pa nga, enjoy life lang. Wag sad, para lagi lang tayong happy. Wag sad, syempre, dapat lagi lang happy. Admin Simix, thank you so much. Sa regard sa iyong mga anak. Hug. Bye-bye. Kurot Itlog, thank you so much. Ang kurot ni Itlog. Idol Ronald, thank you so much, Idol. Bye-bye. Admin Panyang, bye-bye. YTC support. Good morning again. Super. Thank you. Bye-bye. Salamat sa araw-araw na pagsama niyo sa akin pag-almusal, kahit walang almusal. Ingat kayo lahat. God bless.